Yan mga katerga, may gagawin po tayo ngayon. Bali ang reklamo po nitong puging ito ay pag tinapakan daw po yung preno ay naubos daw po ang hangin. Tingnan natin. Medyo okay naman ah. Hindi lang ako, pati isang driver. Paano bang sinasabi mo naubos ang hangin? Yun nga, kanina nanakbo ako. Oo. Tumigas. Tapos ito, ang lakas ng sigaw dito, may nakasingaw. Yun. Wala nga, nawawala nga, tapos nakasumpong. Hindi lang matanggal yung sumpong. Yan mga katerga. Tingnan natin, bubuksan mo natin na. 7 20 Yan mga katerga, tanggalin na po natin itong ano, master. Medyo basa-basa na rin. Wala ang 12. Yan po mga katerga. Nailagay ko na. Saklan natin, matisting na. Opya. Gano'n. Bali ito mga katerga, ang problema niya binawasan ko na yung push rod niya kasi masyadong mahaba. Natukod po siya. Kaya anong nangyayari, pag natukod siya, nasingaw po yung hangin, naubusan siya ng hangin. May time na okay, may time na wala. Ngayon mga katerga, pinutulan ko na lang muna yung push rod para i-adjust natin ng sabi lang. Morning mga katerga. Yan ay papatay ng hydraulic cylinder ng wing van. Malakas ng leak niya. Pero kami tatlo. Yan yung asong ano? Diyan. Puti yun. Papal pag-ipon tubo yung pag-bali. Diyan. Mga support! Video na. Siyempre naman eh. Ano may